tayo po muna mga mamahal ay manalangin po sa ating pong dakilan Diyos upang tayo po samahan, gabayan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dakila at mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat ang pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unat panlangin po ng ayon po minamahal at ginagalang na pastor at banggilista, ubulista almida, ang bawat sa amin mahalapan kami po o Diyos ay dumudulog sa tuon ng biyaya, humingi kami o Diyos ng kahabagan sa amung kami na sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasyala, patawain po ang bawat sa amin at lubos po kami nagkapasalamat mahal Panginoon sa paglangis mo sa bawat bahagi ng iyong banalagawain mahal Panginoon. At lalong higit, mahal Panginoon, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan at sa bahaging ito, Diyos, ng pagkinig niyong buksan mo Diyos mga puso at pangunawa ng bawat isa at langisan mo Diyos ang iba ng salta maging yung abang lingkod sapagat sa ng akin wala po akong magagawa tang siya lamang kong maasa samahan mo po ako Diyos ng dakilang pag-ibig dakilang kapangyarihan at aming sinasaway ang mga demonyo mga hadlang pag-alilangan out in Jesus name Hallelujah Hallelujah God bless you po mga mahal kayo po makabalik na po sa inyong mga upuan ngunit bago po ang lahat ang pinakamataas na pagkupo ay pagkapasalamat, ang kalwalatian, ang kadakilaan ay paalamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus at nagpapabuti pa kundubling pagalang sa ating pong at ginagalang na pastor at ibang Willis ang huling propeta po sa ating kapanahunan at patuloy po natin inaalaala ang mga tuot aral ng ating pong beloved assistant pastor Lina si Almida, ganyan po sa kanilang mga minamahal mga anak, the whole Almida family, at mag lahat mga webcast viewers, at sa inyo pong lahat mga minamahal, maganda hapon po. Tayo po mga, mga ay sumigaw ng isang malakas ng hallelujah. Praise the Lord! Amen po, ihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong topic sa hapong ito, mga namahal, ating pong pag-aaralan, work out your own salvation. Sa Tagalog, mga namahal, ipagtrabaho ang inyong sailing kaligtasan. Mula na tayo po, mga namahal, tinawag ng ating pong dakilan Diyos, tayo po ay pinagpala, pinagkalooban ng Diyos ng biyaya ng kaligtasan. Nasabi sabi dito mga mahal, atin daw po yan ipagtrabaho. Sapagkat ang ating pong kaligtasan, ito po ay personal. Kanya-kanya po tayong pagsasagawa o pagkatrabaho ng ating pong kaligtasan. Hindi po natin pwedeng iasa sa ating mga anak, sa ating mga magulang o sino mang tao mga mahal. Kundi tayo mismo ang magsasagawa ng ating pong kanya-kanyang kaligtasan. Amen. Buksan po natin, mga mahal, ang unang talata dito po sa Pilipos, Kapitulo 2, talatang 12. Sa mga taga-Pilipos, 2, talata ay 12, ganito po ang pagkasulat. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang yung laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayon, ako'y wala. Ay lubusin ninyo ang gawain na yung sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Amen, Gabriel po, mga kapatid, sa pagkabasa ng sa ng, ng ating pinakamamahal pinakamahal na Panginoon, ang Diyos po ang magpala. Ito po, mga minamahal, ang paalala ni Apostol Pablo doon sa mga mananampalataya sa dako ng Pilipos. Nasabi ng Apostol Pablo, mga minamahal, kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkos pa ngayong ako'y wala ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sa iling pagkaligtas na may takot at panginginig. Yan po ang paalala ni Apostol Pablo doon sa mga Kristiyano sa dako ng Pilipos. Na sila po mga naman mga Kristiyano habang nandoon sa Apostol Pablo mga sa kasama nila habang sila naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos nakikita na Apostol Pablo kung paano sabi dito ang kanilang laging pagsunod. Ibig siya nakikita ni Apostol Pablo na ang mga Kristiyano doon ay masunuin sa ating pong dakil ng Diyos. Ngunit sabi ni Apostol Pablo, kahit wala ako, pagkat si Apostol Pablo mga namahal, siya po ay kung saan siya dinadala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na mga bayan. Iniiwanan niya yung kanyang mga kapatiran na sila po'y pinababayaan na na sila'y lumago sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito, mga unumahal, kahit wala ko, sabi, sabi ni Apostol Pablo, ay gawin nyo yung salili niyong pagkaligtas. Ibig sabihin, ipagkabahon nyo ang inyong kaligtasan. So, napakahalaga pala, mga mahal ang pagsasagawa natin ng ating pong kanya-kanyang kaligtasan. Sa so kung paano tayo mga tinawag ng ating pong dakilang Diyos, nakita po natin mula nang tayo po tinawag ng ating pong dakilang Diyos sa pamamagitan ng banal na gawain ito. Dahil may isang tao mga mahal, ating pong minamahal, ginagalang pastor at banghilista, Wildes Adalmida, katuwang po ang ating pong beloved assistant, assistant, pastor Lina si Almida, beloved mama dahil na sila po ang tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa banal na gawain ito. paano tayo nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Atin daw pong ipagkabaho yung ating pong kanya-kanyang kaligtasan. Kaya nga mga minamahal, sa paglilingkod natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa abahon natin ang kaligtasan natin, may po mga tinatawag na mga trials, mga pagsubok na ito po'y dumating sa, kabuhay buhay ng isang kristyano. Kaya nga mga minamahal ang paglilingkod sa ating pong dakilan Diyos. Kahit sa ayaw o gusto mo, kinakailangan pala, pilitin mo na ikaw mahal pumasok doon sa langit. Iman. Hindi po mangon mahal kapag maganda lang ang panahon, ikaw ay masigasig, mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag kapag may pagpapala, kapag maganda ang buhay mo, ang mga maganda ang kalagayan ng iyong pamumuhay, naon mainit ka sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Ngunit, mga mahal, kahit anong kalagayan natin, mga mahal, kinakailangan pala tayo patuloy na sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y laging masigasig, mainit, kinakailangan, mga mahal, sapagkat dalawa lamang ang pupuntahan ng tao. Kapag hindi ka, mga mahal, naglingkod, nagpatuloy na paglingkod sa ating pong dakilang Diyos, ang pupuntahan ng tao mong mahal, walang iba kundi ang kapahamakan. Ngunit, sa mga anak ng Diyos, sa lahat ng mga mananampalataya ng ating ng pinakamamahal na Panginoon, kapag tayo po'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, sabi ng mga minamahal na may pong nagaantay sa bawat sa atin, walang iba kundi ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin mga mahal na kinakailangan pala mga mahal. Pilitin po natin na tayo po'y makapasok doon sa buhay na walang hanggan. Basahin po natin mga mahal ang tatlong talata. Dito po sa aklat ng Lucas Kapitulo 13, Talatay talata ay 24, ito po nakasulat. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talatay 13 at 14. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak at marami ang duoy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay at kakaunti ang mga kasumpong noon. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, ang talatay 9. Ako ang pintuan. Ang sino taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Yeah. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, siya daw po ang pintuan. Nasabi sa ating pong nabasa, magpilit kayong pumasok sa makipot na pintuan. Sapagkat mga mahal sabi, yung makipot na pintuan at makitid na daan, ito daw po mga mahal ay patungo sa buhay na walang hanggan. So mayroon palang dalawang pagpipilian ng tao na kanyang sabi dito na sino papasok sa makitid na pintuan. Ibig sabihin mayroon din maluwang mga mahal. Ito yung mga taong aming pumipili dito sa maluwang na pintuan. Bakit? Yun po mga ano yung ating buhay dati noon. Na walang Diyos na tumutugon sa ating panalangin. Kung anong ating gagawin, yung pong ating ginagawa. Ngunit sa makitid na pintuan na tinutukoy ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na siya daw po ang pintuan mga minamahal. Kaya makitid mga minamahal, marami pong tinatawag na mga ipinagbabawal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na nais ng ating pumpin ng kamamahal na Panginoon na tayo daw po'y pumasok sa makitid na pintuan to. Pilitin daw natin mga mahal Amen. Ibig sabihin, kahit nanlalamig lalamig ka na, nang ka na, hindi nagbabago mga mahal ang init ng impyal no. Amen. Kaya kinakailangan pilitin mo na ikaw makapasok doon sa makitid na pintuan na walang iba mga patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya nga maminamahan, ang ating pong paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, marami pong ipinagagawa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na kinakailangan ipagabaho daw natin ang ating pong kaligtasan. Patulad ngayon, mga namahal, malapit na ang ating pong ng ating pong anibasyayo sa ng malal sa dakong ito. Paano ba natin ipagkatabaho ang kaligtasan? Katulad ng mga apostolis mga namahal. Hila po'y inutosan ng ating pong dakilang Diyos. Ipinagabaho nila ano pang utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Marcos 16, 15 at 16. Sabi diyan, mga namahal, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at ipangaran ninyo ang ibanghelyo sa lahat ng kinapal at ang sasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ngunit ang hindi sasampalataya ay parurusahan. Kaya nga mga mahal mga mga disipulo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sumunod sila. Yung pong mga bahagi ng kanilang abaho ng kanilang kaligtasan, ipinangalan ng salta ng ating pinakamamahal na Panginoon tayo mga mga mahalang inaasahan ng ating pong dakilang Diyos na atin daw pong ipangalan mga mga mahal yung ibanghelyo, yung pagpapala na natanggap natin mula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ba ang ating pong maibibigay na regalo sa ating pong dakilang Diyos sa dating na alibayas ano sa iyo ng banal na gawain ito. Malapit na mga mga mahal, ilang gawain na lamang atin na pong isisilibrate dyan. So mga mahal, mayroon po tayo mga leaflets na pwede po natin gamitin yan, ipamigay natin sa ating mga kababayan, sa ating mga mahal sa buhay, sa mga ating mga kaibigan. Kung kayo nangangaral mga minamahal, marahil ang iba ay ayaw, maniwala sa iyo. Mga minamahal, alalahanin po natin na ang Diyos po mga humihipo sa tao. Kapag hindi po yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala po magagawa iyan, mga minamahal, kundi siya ay magpapaunlak sa iyong paanyaya at sasama sa banalagwaan upang maging bunga natin sa paglilingkod natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga minamahal, halimbawa kayo tinatanggihan na inyong pong hinahayuan, tingnan niyo mga minamahal yung nagtitinda ng taho. Kung mapapansin nyo mga namahal, yung nagtitinda ng taho mga namahal, sumisigaw yan ng taho. Pero, alamin po natin na lahat na nakikinig mga namahal o napapakinggan lang yung nagtitinda ng taho, hindi lahat bumibili. Ngunit, dahil matsaga siya mga namahal na sinisigaw niya, hindi pwedeng, hindi talaga, hindi walang bibili mga namahal, talagang bibili. Amen. Ganun din mga namahal sa ating paghayo. Kung hindi tinatanggihan tayo, mga minamahal, sinasabi natin ng himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ayaw maniwala, marami pong mga tao, mga namahal, huwag mong pag-aksaya ng panahon yun. Ang gawin mo, mga minamahal, mag-share ka pa rin doon sa iba. Dating din ang panahon, mga minamahal, mayroon pong hihipuin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at sila po'y maniniwala at yun magiging bunga natin at madadala natin bilang ating pong igalo sa ating pong dakilang Diyos. Amen yung po mga namahal, ang pagsasagawa ng ating pong kaligtasan. Kaya nga mga mga kung napakinggan po natin kanina yung nagpatutuo, ano pong sabi ng kanyang kaklase, sabi na ano magiging future mo? Sayang ang iyong kalunungan. Ngunit sabi niya mga namahal, hindi sayang sapagkat ngayon nag-iipon na ako ng future, ito kinabukasan niya doon sa langit. Amen. Kaya kung napakinggan niyo mga namahal, yung preaching ng ating pong beloved minister, beloved Paul, nung last Sunday. Doon sa mga nakapagtapos, ibig e sabihin mga estudyante, sila po'y marahil may mga naku nakuha mga honor, naging cum laude, naging summa laude. Ngunit kapag hindi ka naglingkod sa ating pong dakilan Diyos, magiging baliwala ang iyong pinag -aralan. Kaya mahalaga pala ang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging yung kayamanan po natin, magiging baliwala yan kapag hindi tayo naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang ating pong kayamanan, ang lahat ng mga pinag-aalam po natin, hindi po yan makapagliligtas sa atin. Amen. Maliligtas lamang tayo mga namahal sa pamamagitan mga namahal ng pagsasagawa natin ng ating pong pagkatabaho na ating kaligtasan na ito'y biyaya ng Diyos na ipinagkalupo sa atin. Amen. Kaya nga, mga mamahal, paano natin isasagawa, mga mamahal, ang pagkatabaho ng ating pong kaligtasan upang makatiyak po tayo na tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Unang-una, mga mamahal, kinakailangan pala yung pagtitiis natin. Amen. Basahin po natin, mga mamahal, dito po sa... Matiyo 24 at 13. Dito po sa aklat ng Matiyo Kapitulo 24, ang versikulo po ay 13. Datapuat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Amen. Lahat magsabi, ayos na lo. Sabi dito, mga mga namahal, datapuat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Kaya pag hindi ka magtitiis, hindi ka para maliligtas. Ano bang titiisin natin, mga mga ito mga mahal yung mga pagsubok. Marahil pinag-uusig ka niyo yung mahal sa buhay. Hinahadlagan ka ng kaaway na huwag dumalo. Mga namahal, titiisin natin yan. Gagawa tayo ng paraan, mga unumahal, upang tayo makadalo tayo po'y laging manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon upang ang mga bagay na yan ay alisin ng ating pong dakilang Diyos na tayo po'y magkaroon ng tinatawag na pagtitiis. Amen. Titiisin daw natin mga mahal. Kapag hindi tayo nagtiis sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ginagawa ng kaaway sa atin, hinahadlangan tayo gusto ng kaaway mga minamahal na ibalik tayo mula do sa ating pong pinanggaling buhay, yung dating buhay natin na makasalanan nung wala pa tayo sa ating pong dakilang Diyos. Yung ating pong ginagawa noon, mga namahal, hindi natin babalikan yan yung mga kaibigan natin, minsan tayo po mga namahal ay tinutokso. Gusto ng mga kaibigan natin, tayo po sumama sa kanila sa mga gawaing makasanlibutan. Ngunit mga namahal, dahil ikaw nagkatrabaho ng iyong kaligtasan, titiisin mo yan mga namahal. Hindi mo gagawin yung mga bagay na ayaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga namahal, isang bagay yan na kinakailangan sa ating pagkatabaw ng ating kaligtasan, kinakailangan pala tayo matiisin, mga namahal. Amen. At ang pangalawa, mga namahal, kinakailangan patuloy tayong maglilingkod sa ating pong dakilan Diyos. Pasahin po natin ng Hebreo, Kapitulo 10, Versikulo 28. Sa mga Hebreo, 10, yes, Talatay 38, ganito rin po ang pagkaso na. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Amen. Amen. Sabi dito, mga manamahal, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulug, kalulugdan ng aking kaluluwa. Ibig sabihin, mga ninyo, mga Kristiyano, sabi dito mga nun, kung siya ay tatalikod, uuong siya sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po malulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag hindi ka oh, naging kalugod-lugod sa ating pong dakilang Diyos, tumalikod ka sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi sa banal na it is a full thing to fall in the hands of the living God. Isang kakilakilabot ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. Kaya nga mga minamahal, nakakatakot na kapag tayo po ay tumalikod sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakakatakot pala mga minamahal sapagkat mauhulog tayo sa kamay ng ating pong dakilong Diyos. Kapag wala na tayo sa kamay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sino ang sasalo dyan? Walang iba, kundi ang kaaway, kaaway ng Diyos. Amen. Kaya nga mga minamahal, sa paglilingkod natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy ang ating pong paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Kung man tayo nakikita ng mga paghadlang ng kaaway, mismong ating pong mga kapatid sa Panginoon na nakikitaan natin ng ganong mga kahinaan. Ngunit, huwag mong titingnan yan, mga mahal. Amen. Sapagkat tayo may kanya-kanyang kahinaan na ating pong pinaglalabanan pag nagsusumikapan po natin mga numahal na ating pong iyan ay mawala sa atin. Kaya mga minamahal sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, upang tayo maging kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala tayong ibang titingnan kundi ang ating pong dakilang Diyos. Amen. Huwag mong titingnan yung katabi mo. Yung kahinaan yung katabi. Magkos, mong mahal, ang titingnan mo yung kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Upang magawa mo ang pagsasagawa ng yung kaligtasan na sabi sa banal na kasulatan sa ating pong nabasa mong mahal na maraming mga tao na pumapasok doon sa maluwag o maluwang na pintuan ngunit patungo sa kapag pagkapahamak. Ngunit hindi tayo doon mangunguna sa pagkapahamak. Bakit? kahit makipot ang daan na ating pong kasama naman natin ang ating buhay na Diyos. Amen. May Diyos na nag-iingat sa atin. Hindi katulad ng mga taong nasa libutan. Walang Diyos na nag-iingat sa kanila. Sa atin, mga namahal, saan man tayo mapunta, mapadako, nandoon ang pag-iingat ng ating ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya maraming mga kapatira, ang kanilang mga mapapakinggan natin sa mga patutuo. Maraming mga kapatiran na kung paano sila pinag-ingatan ng ating pong dakilan Diyos sa mga aksidente na roon mga namahal sapagkat may Diyos tayong kasama mga namahal. Sa kabila, may mga kahirapan na ating pong Uh, dinadala o dinarana sa paglilingkod natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi sa balang kasulatan, tuloy-tuloy po tayo mga mahal. Huwag tayong babalik sa ating pinanggalingan. Huwag tayong uurong sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan tuloy-tuloy pala mga minamahal ang paglilingkod natin sa ating pong dakilan Diyos. Amen. Ang pangatlo mga ay atin daw pong gawin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tapakat yung papasok doon sa langit, yun daw mga mahal, gumagawa ng kalooban ng ating pong dakilang Diyos. Pasahin po natin ng, dito sa Mateo, Kapitulo 7, talatang 21. Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, talatay 21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ibig. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Mga minamahal, sabi po sa talata pong ating nabasa, hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon, ay papasok doon sa langit. Sino mga minamahal na kundi yaon lamang gumaganap ng kalooban ng aking Ama. Amen. Doon sa langit. Ibig sabihin, yung mga anak ng Diyos, na ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sila sila daw lamang mga minamahal ang papasok doon sa langit. Amen. Ibig sabihin, yung hindi nagsasagawa ng kalooban ng Diyos, hindi po pinagkatabaw ang kanilang kaligtasan, wala po sila mga pag-asa makapasok doon sa langit. Yun lamang gumaganap ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga tayo po ay dumadalo ng tatlong beses sa loob ng isang linggo dumadalta ng Miyerkules, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ano po ang layunin po natin mga mahal? upang mapalugdan po natin ng ating pong dakilang Diyos, upang ating pong pasalamatan ng ating pong dakilang Diyos sa lahat ng mga pagpapala, yung pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon yung kagalingan ng ating mga yung pagbabago ng ating buhay, mga mahal. Yan po ang ating pong pinasasalamatan sa ating pong dakilang Diyos na sabi dito, mga mahal, atin daw pong isagawa ang kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sumarami so, pong kaluuban ng ating pong dakilang Diyos, kaluuban ng ating pong dakilang Diyos na tayo yung laging dumalo. Amen. Kapag nandito tayo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, dito po natin kinakatagpo ang banal na kasinsya ng ating pong dakilang Diyos. Dito po kumikilos ang kasinsya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag yan ang naramdaman po natin, mga namahal, yan po magbibigay sa atin ng kalakasan, ng katatagan, ng kagalakan, ng kapayapaan sa ating mga buhay. Kaya mga minamahal, sa ating pong paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ito po ang mga kaluuban ng ating pong dakilang Diyos na tayo'y laging dumalo na tayo mga mahal sundin po natin ang tinatawag na kabanalan, yung ating pong pagbibigay, yung lahat ng kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y nag-aayuno, tayo nagkupulay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ito, mga mga lahat ito, ay kaluuban ng ating pong dakilang Diyos. Kapag gagawin daw natin yan, mga mahal, sabi dito, tayo, mga mahal, ay papasok doon sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iman. Kaya nga mamamahal ko, maalala po natin ang buhay ng ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sila po'y nag lamang sa ilang pamilya sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Iniwanan lamang ang mahal yung kalamaang niyang buhay. Hila'y sumunod sa tawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nag-ayuno ng mahabang pag-ayuno ang mo minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, naglunsad ng mga krusada, katulad ng iyong abang lingkod, mga namahal. Kung walang krusada ang isinagawa sa dako ng Plaza Luton, marahil hanggang ngayon, mga namahal, nandun pa rin ako sa buhay makasanlibutan. Marahil, mga namahal, ako ay wala na sa mga uras na ito. Ngunit maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Dahil sa kanlang mga panalangin sa kanilang mga paglungsad ng usada na sinagawa ang mga namahal ng banal na ministeryong ito, isa, isa po ako sa pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bakit mga namahal na sabi ko, isa akong pinagpala, dati mga namahal, magulo po ang aking buhay. Wala pong kapayapaan. Isa din po ako sa mga kabataan noon na, na napasama sa mga gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Nandoon ako mga mahal doon sa mga disco houses kung saan mga naman sa mga gawa ay makasanlibutan. Yun po ang aking ginagawa. Ngunit na, napakabuti ng ating pong dakilan Diyos dahil sa panalangin ng ating pong minamahal at ginagalang na pato, I Ibangilista Willis Almida, isa po ako sa pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen pinagaling yung ating aking karamdaman ng sumya. Yung batok ko sa abdo, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na wala pong medisinang ginamit. Yan po mga unumahal, yan po mga bagay na yan. Yan po ating pong ipagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, sa ng ating pong kaligtasan, gagawin po natin mga ang mga bagay na ito na mayroong pagtitiis na tayo po'y nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano man mangyari sa daigdig na ito, tuloy-tuloy po tayo sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. At mga minamahal, kinakailangan pala isasagawa po natin ang kaligtasan o ang mga kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ito po mga minamahal ang hinahanap ng ating pong dakilang Diyos sa ating pong paglilingkod upang tayo po ay magmana at makapasok doon sa buhay na walang hanggan. Kaya kapag nagawa natin mga bagay na ito, mga mahal, ano po ang ating pong inaantay, mga mahal? Walang iba, yung pagpapakita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin yung huling talata. Dito po sa aklat ng Tito Kapitulo 2, ang versikulo po ay 13. Nahintay niya ang mapalad na pag-asa at pagbabakita ng kalulatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesus Amen. Amen. Hallelujah. Lahat magsabing praise the Lord. Ito pala, mga unang mahal, kapag ginawa po natin, pinag natin ng kaligtasan, mga unang sabi dito, may pala tayong inaantay. Ano pong sabi dito, nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kalawalatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesus Christo. Amen. So mga unmahal, yan pong inaantay natin mga mahal, Kung bakit tayo nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Sapagkat mga mahal, dating ang panahon natutunog ang kumpeta ng ating pong dakilang Diyos. Dahil sa ating pong pagkasagawa ng ating pong kaligtasan, ipinagkatabaho natin mga mahal, Isa tayo sa dadalhin at magmamana ng pangako ng Diyos ang buhay na wala hanggan. Lahat magsabing praise the Lord. Mga unumahal, tayo po ito mayo, Ating pong pasalamatan ng ating pong dakilan Diyos. Ating pong awitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo'y maglilingkod, mga mahal. Ano mang dumating ng mga pagsubok, mga paghahadlang ng kaaway, hindi po natin yan, mga mahal, papansinin, ating pong titiisin na patuloy tayong maglingkod sa ating pong dakilan Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Habang ating pong inaawitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating ito o na ating mga puso at sa ating pong dakilang Diyos. Tunay, napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano mong pinagdadaanan mo sa mga ulas nito, ito? Alalahanin mo, sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwanan. Nandiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nang nakasubaybay sa bawat niya sa atin. Ano mang uras na kailangan natin siya. Hallelujah. Nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tutugon sa lahat ng ating mga panalangin. Hallelujah. Sa, sa, sa oras. 生的绿。S S

Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Para sa ating beloved live bibgas viewers sa mga sandaling ito na tumutunghay sa banalagawain ng ating mahal na Panginoon. Ang inyo pong napapanood, ito po ang tunay na gawain ng ating dakilang Diyos. Ito po ang iglesia ng ating mahal na Panginoon na kanyang dadalhin doon sa langit. Purihin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa mga sandaling ito, kahit saan kayo, kahit saan kayo dako naroon, inyong tanggapin ang ating mahal na Panginoon bilang Diyos at hari ng inyong buhay sapagat napakahalaga ng kaligtasan. Mga minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan na dapat maganap sa inyong buhay upang kayo ay maging tagapagmana ng kaharian ng langit at buhay na walang hanggan. Ang una po, yung tinatawag na pananampalataya. Kailangang sumampalataya ka sa Diyos sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng lahat ng tao sa mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos, wala ng iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Napakahalaga ng pananampalataya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbayganti sa mga sa kanya'y nagsisihana. Mga minamahal, ang pangalaw po yung tinatawag na maka-Diyos na pagsisisi. Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang pagkasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo nababalikan. Iyon po ang ibig sabihin na maka-Diyos na pagsisisi mga minamahal, pagtalikod sa buhay makasalanan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginayso pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kayo po ay kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, ang versikulo po ay 38. Ang sabi ng Biblia, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pag-anib sa panibagong relihiyon o sikta. Hindi po mga minamahal. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis. Dalawang libong taon na ang nakalipas patuloy po natin isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo sa ikapagbabatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang pang po, bautismo sa Espiritu Santo, ang ating dakilang Diyos Kanya kayong babautismuhan ng Kanyang Banal na Espiritu, kung kayo po ay uh, maglilingkod sa ating Dakiling Diyos inyong hanapin, ang ating Mahal na Panginoon at paglingkuran, ang Banal na Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, ayan po ay darating sa inyo, mga minamahalik kaapat na reglemento ng kaligtasan, bautismo sa Espiritu Santo. Para sa ating beloved live, Ibukas viewers, sa mga sandaling ito, Tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. Sundan niyo po sa panalangin aking sasabihin kasama po yung tao sa pusong pagsisisi. Sabihin niyo po, dakila at magpala po naming Ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan at ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkasala. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito, ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip-salita, sa gawa at sa katotohanan, tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang lahat ng ito'y aking samot na langin sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Yesus, na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Kami na po manalangin para sa inyo. Dakila at magpala po namin ang masalangit Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na hilista. Amin pong minamahal na pastor Wilde Estrada Almeida ang iyong banal na propeta. Sa huling kapanahunan, dagilang Diyos narito kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong mahal na Panginoon sa lahat ng mga kaluluwang tumanggap sa iyo. Mahal na Panginoon sa lahat ng aming beloved live, because viewers, kahabagan mo sila at pagpalain. Mahal na Panginoon, hallelujah. Batid namin hindi maiksing yung kamay upang hindi mo sila maabot. Kahabagan mo sila, dakilang Diyos, pagkaluban mo ng pagkakataon na sila'y aming makasama sa paglilingkod sa iyo. Hanggang sa iyong maligayang pagbabalik, ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at mapangyarihang pangalan ng Yesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating pangailangan. At ang buong pagkatawang po na pong ibinabalik sa ating blood preacher, Benedict Porlaje. Amen. Praise the Lord. Ingin yung bisyo bilabid o del, may bilabid ko po ito. Mamang mahal tayo po ay dadako po sa lahat ng ating pong mga, mga pangailangan sa ating pong dakilang Diyos, ating pong, ating pong ilagak ng lahat ng ating pong mga pangailangan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay manalangin po sa ating pong dakilang Diyos. Mapagpahal namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang po pinakamahal na Panginoon Sa unat panlang po na ang po minamahal at ginagawa ng Pastor ang Manginista, Willis, ang huling po sa aming kapanahunan. Mahal na Panginoon, kami po Diyos, dumudulog sa turo ng bihaya. minsan pa kami humingi ng kahabagan sa aming mga pagkukurang pagkasala, patawain po ang bautya sa amin, mahal na Panginoon. At nakikita mo Diyos ang lahat ng pangailangan ng mga anak, mahal na Panginoon. Sa hapong ito, tugunin mo Dios ang kahilingan sa at patuloy po namin tindalangin, mahal na Panginoon, ang kalakasan, kalusugan at mahabang buhay ng amin po minamahal, pinagal ng pastor. Ganun po sa kanilang minamahal na mga anak, buong sambayan ng bilabit pastor, malapang, patuli, pag, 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 pag mahal na Panginoon, pagpalain, pag-ingatan, mahal at sa lahat ng mga kapatiyan, mahal Panginoon, tugon mo ang lahat ng kalamang kahilingan sa mga pangalan, pangalan ni Jesus. Amen, I amen, I hallelujah, mga minamahal ipatong nyo po ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo at yung kaliwang kamay ilagay nyo po, ilagay niyo po doon sa bahagi kung saan nandoon yung kalamdaman. Kung yung kalamdaman mo man, halimbawa sakit sa puso, sabihin mo mong kalamdaman sakit sa puso, lumayas ka sa akin sa pangalan ng Jesus. Hallelujah. Sama-sama po natin palayasin yan sa makapangyayang pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon. Opo, mapagpahal namin ang mga Diyos na makapangyayang sa lahat. Mahal na Panginoon sa unat panlangan, beloved pastor, mahal na Panginoon sa makapangyayang pangalan mo, in the Jesus. Hallelujah. Sama-sama namin pinapalayas lahat ng uwin ng kalamdaman, katulad ng cancer, leukemia, diabetes, Hallelujah, high blood, hallelujah, Be healed in Jesus' name. Hallelujah, beheld, beheld right now in Jesus' name. Problem be solved in Jesus' name. Vices began in Jesus' name. Demons of carnality, pride, in glory, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We blessed in Jesus' name. Hallelujah. Mga minamahal, tayo po sumigaw na tatlong beses ng Hallelujah, praise the Lord. Kami kasabay po ang paglokso, sabay-sabay po tayo mga minamahal upang yung masamang espiritu na pinalayas po natin ay ito po, ay hindi na po babalik. Tayo po sabay-sabay mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Atong po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya beso po mga minamahal, tayo po ituloy-tuloy. Dada ko naman tayo sa mga announcement. Aking pong binibigay ang buong pagkakataon. Atin ating po mga kapatid, beloved Father Bobby. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan na pa pong bigyan natin ng malakas sa palakpak. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you, dearest Jesus. God bless you po sa ating uh, beloved preacher, beloved brother Ben. At a uh, amen tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating banal na gawain, sa ating pong, uh, pagbibigay ng ating mga special offering. Para po sa kaalaman ng lahat, ang ating mga ipinagkakaloob, ating mga ibinibigay, lahat po ng ating uh, sa special offering, ito po ay direktang sa lahat po ng uh, mga uh, aktibidades gawain, uh, improvement ng ating banal na gawain. Amen. Nakikita naman po natin na kabi-kabila ang um, ating uh, improvement sa ating uh, banal na sambahan. Kung kaya uh, dito po tayo upang ipagkaloob.